today's video, papalitan natin siya ng board. Ay, yan, may instruction na rin ako sa inyo lalagay yung wire. May kasama na rin siyang remote. Yun lang. Moment of truth. E. Off. On. E. Auto. Bawas. Bawas ilaw. High. Low. High. High. Off. E. E. Okay. Ligpitan time. Ito pa tayo sa Bataan. E. Ano magawa eh? Last testing. Bukas ko na siya kakapit kasi gabi na. Nilagay ko na lang sa comment section kung saan ko siya nabili. Yung battery tsaka yung board. Okay, bye bye.